day 2 na namin dito. So, naka-chance up na naman tayo. Ang ganda-ganda ng ating PC. Ayan ang dagat dito sa pinanghan natin. Ayan. Pero hindi nakikita yung yung sunset dito. Ay, sunrise pala. Hindi nakikita yung sunrise. Nandun kasi sa kabila. Kasi nandun yung sunset kahapon. Ayan. So, ito, mag-aamusal na tayo at magkakape at magtsatsaa. So, ayan mga kasama natin. Ayan. Ayan sila. Ayan sila mga sir. Ang mag-asawa mga sir. Mrs. and Mr. and Mrs. Garcia. At syempre, Mr. and Mrs. Iso. Si Jeff and Mabel. Ito ba kaway naman dyan? Anniversary nila ngayon. At anniversary nila ngayon, araw na ito. So, ngayong araw na ito ay mag-meet-upan na kami. Pero hindi, kasi 2 years na. That was 2 years ago. Okay. So, ayan. At mamaya lamang ay magluluto kami ng pang-budol fight. Kasi mag-budol fight po kami dito mamaya. See you mamaya mga guys. Mag-breakfast muna tayo. Happy wedding anniversary sa ating mga bida. Ayan. Ayan si nanay. At yung mama sila. Sila ba sila kagusto? Lagi ispraba. Sabay ganun eh. Mag-video tayo. Hi! Ang ganda dito. Swimming? Kasi matagal na panahon hindi ako nakabalik dito kaya lulubos-lubusin ko na. Kaya nang Michelle, ayan. Kita tayo sister. Don't forget to subscribe to my channel. Queen Passion and Trouble. Ayan. At kasama natin ang ating bida si Jeff and Mami sa kanilang engineer. Ano ba? Si Jeff. Pero sa kanilang second year wedding anniversary.
nakakain ko yung ano ko. So, ayan, picture muna natin sila. Mag-video-video muna tayo dyan. So, ito yung kanilang cake. At kanilang mga inandang pagkain. So, ayan. Very nice. O, diba? Smile. Ayan. At kasama din natin ating sister. Ang ganda-ganda naman. O, sige, kaya tayo. Kaya tayo. Nilalangaw na. Pangat na. Ay, pinabangaw na. Bilisan na natin. Pwesto. Pwesto. Oy, yan ang mga katakin na naka. Wala lang ako. Ayan. Ay. Halika na, kaya tayo. Hey! Kaya kaya tayo. Kaya malangay. Ayan, basit. Tayo malangay. Pero kamayan gusto, kamayan. Wala akong mabangaw, hindi langaw, Langaw. Nahin mga lalaki. Kaya nga, Nagsiano na. Ano? Ko pa yan. ah, mukbang. Ipurag ng bajang ko. Sini. Sino mo? Ha? Ay, Carlo. Ano nanay niya? Puti. Anong klase bini? Pwede kayo dyan. Ano po Nay. ba? Ante, tinanay ka ng take out lang? Ano ng take out? Erong kayo talay. Mamay po. Ay, harap. Ang take out niya ba to? Oh, yung mana dakon. Wala si Mon. Sa kay bato may bagog. Pa. Harap ko din. Ako, walang matira. Ubusin nyo. Walang matira. Walang matitira ha. Walang matira. Tara. May bangon. May mga tira ka dyan. Hindi na ako napusin. Budol pa din ang cake. Ayan, kain tayo ng cake. Gusto ko ng chocolate ng cake. Ayan. Hindi ka makain, no? Tara na, kain na. Dalawa sila yun yung isaw. Ayo! Galing mo, Jeep, ah. Galing mo, Jeep. Ang galing ni Jeep, ah. Ayan, oh, na-slice na siya. Yung kutsara lang. Hindi ako lang. Wala pa rin sa well, sir. Google Bike
Cake. Walang kutsara. Hindi ko gusto ngayon. Tikman na. Flower. Wow. Kagabi. Sarap. Sweet. Oo. Ano ba yun? Ano ba? Tikman. Okay. Ano tawag yun? Ano yun? Okay. Kawain ko na lang. Ayaw na rin ako syempre ito. Hindi mo. Grabe yung jeep mo nakatayo ko siya. Paano dito? Hindi ko rin siwa. Ito lang. Dali ba? Ang dami ng kamay ko, promise. Yun siya tika, yun nasa girl.